Okay. What's up mga idol? Welcome back. Nandito ako ngayon sa harap ng sinasabi ko sa inyong bahay na abandonado. Ayan mga idol. Oh. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Anong sobrang damo na mga idol. Oh. So, ayun ang vlog natin ngayong mga idol. Ngayong gabi ay aalamin ko kung anong nandyan sa loob o kung ano man ang pwede nating maramdaman dyan. So, samahan niyo ako mga idol at papasok ako. Kaso nga lang mga idol, wala akong makitang pwedeng daanan kasi nakabakod to. Hindi ko makita kung saan ako pwede dumaan. Ayun, matagal na yung bahay na yan dyan mga idol eh. So, papasok ako pero wala akong madaanan. So, wala kasing daanan. Nandito. Wala kasing daanan. Nandito. So, let's go. Pasukin natin. Ay po. So ayun mga idol, sumasabit ako. Masyadong madamo mga idol. Grabe, taas na lang damo mga idol dito. So itong mahirap dito eh. So ayun mga idol, ayan. So itong bahay na to mga idol, tinayo to dito a year ago. So ngayon, hindi na siya tinitirahan dahil ayaw na ata na may-ari. Pero itong bahay na to ay abandon na ilang taon nang lumipas. So masyado kasing madamo kaya nakakatakot pasukin, pero papasukin natin to. So kanina mga idol umuulan eh, buti na lang ngayon hindi na umulan, kaya medyo dito medyo napasok natin. So makita mo naman idol, malawak ang loob nito. Ayan. So makikita nyo itong bahay na to ay purple. So ayan. Dito ako lulusot at papasok tayo mga idol. So nandito mga idol sa loob, puro puro damo na. So yung mga idol, makikita mo mga idol, halos wala na siyang bubong. Wala siyang bubong dahil inabot siya ng bagyo. Pero yung banda rito wala pa masyadong kwarto. Ano pa lang to mga idol, yung bagong gawa. Kaso nga inabot ng bagyo. Kasi noon mga idol, itong bahay na to ay buo na. Meron na tong bubong. Meron na din siyang tawag dito, dingding. Kaso nga lang inabot ng bagyo. Kaya ang nangyari, so hindi na tinirahan. So tingnan mo na mga idol, sa tagal yung mga blocks niya ay nagtanggalan na. So dito naman mga idol, ayan sa kusina yan mga idol. So hindi natin yan makapasok dahil sobrang taas na ng damo. So tingnan mo, sayang kasi ng bahay na to. Pero ngayon mga idol medyo yung pakiramdam ko ay sakto lang. Wala naman ako masyado nararamdaman dito. Kahit ako lang mag-isa dito. Hindi naman siya totally nakakatakot. Gawa ng open naman. Open kasi siya. Ayan. Open. Tsaka maraming sagingan. Ang lang dito, sa katagalan kasi, siguro kahit sino naman hindi naman magugustong tumira dito. Kahit mga kaibigan natin kanto, hindi titira yan dito. Gawa ng wala namang bubong. So ang lang dito, ang nakakatakot lang baka may ahas. So di ba mga idol, halos yung bahay na babae. Siguro mga idol, kung ang mahal siguro ng pagpagawa nito, uubos to ng ilang libo rin. Kasi laki nito. Ito yung poste niya. So dito ako dumaan kanina, di ba mga idol? Ito yung poste niya. Saka yung isang poste, may bubong na rin yan dati.
So yung dumaan yung ilang bagyo at ilang taon din lumipas, kaya yun ang nangyari. Napabayaan siya at hindi na ano. Siguro mga ano to sa tansya ko mga idol, mga ano na to, more than 10 years na siguro itong bahay na to mga idol. Medyo may kalapitan dito sa sa kalsada mga idol. Kaya kung maririnig nyo sa video may maririnig kayong ano, tumadaan. So ay mga idol, medyo mainit na yung aking pakiramdam, kaya tayo ay aalis na dito. So ay mga idol, pinakita ko lang sa inyo kung ano bang itsura nito sa loob. Ano yun? So ito yung balkonahe. Ayan. Ito yung poste. Saka ito yung poste rin na isa. Ayan. So, let's go. So yung mga idol, ito yung bahay sa loob. Ito yung bakod na sa labas. So ayan, no? So medyo yung pakiramdam ko ay medyo mainit na, kaya kailangan natin umalis.